10% ng 3,550 ay 355 pesos. Pero 400 ang pera ko. May panukli kaya dito? Lord, napakabuti mo sa akin. Salamat sa mga pagpapala mo sa aking buhay. Saan ba napupunta ang mga pera nito? Di ba alam ni Pastora na wala ng toilet tissue sa CR? Siguro, imbis na magbigay ako ng tithes ko, ipambibili ko na lang ito ng magandang tissue at ibibigay ko sa simbahan. Lord, alam mo po ang mga pangailangan ko. Binibigay ko ito ng may pananampalataya, kayo na po ang bahala sa mga utang ko. Nakapagbigay naman ako dun sa nangaral sa TV. Yun na ang aking tithes. May pera naman ako. Ibibigay ko ng lahat. Bakit nga ba ako magbibigay? Kapag nakabayad na ako ng mga utang ko, magsisimula na ako magbigay ng tithes. 10%? Bakit ganun? Paano kung 5% lang ibigay ko? No way. Ang hirap naman nun. Lord, alam mo naman kung gaano kalaki ang ibinibigay ko. Sana naman ma-appreciate ito ni Pastor. Okay, Lord. Higit sa 10% ang ibibigay ko ngayon. So next week, di na ako magbibigay. Naglinis ako ng simbahan natin. Kung susumahin iyon, mga 60 pesos. Okay na, iyon na ang aking tithes.